Hello mga mamshis! Welcome back sa aking YouTube channel. Ang gagawin naman natin ngayon ay Veggieballs with and spicy sauce. So healthy na, mura pa! So hello guys, today's video is gagawa na naman tayo ng bagong menu natin. So, ang mga kailangan nating sangkap is narito. Carrots. Ito, kalabasa. Diced, what we call it? Diced onion. Diced garlic, sugar, spring onion, salt and pepper, flour, all-purpose flour, cornstarch, and egg. So yan po yung mga sangkap na ating gagamitin para sa ating Veggiebballs. So hindi pa kasama ang mga sauce dyan. Mamaya ituturo ko na naman sa inyo ang ating mga sauce. So without further ado, let's start. So first, babalatan natin yung carrots. Actually guys, naghugas na ako ha. Natin siya. Ang luto ng carrots nila dito. So ayan. Carrots. So isi-set aside ko sila kasi gagayatin natin sila. Sisimula tayo sa carrots. Yung carrot sa labasa. So ngayon, maghahalo na tayo ng ating mga ingredients. So ito na. Ito na yung 2 cups of squash, 2 cups of patay carrots. Yan. Ito siya guys. Kahit ano lang na mauna ha. Yan. Garlic. Sugar. Hindi ko na siya uubusin kasi yan, ihalo lang muna natin siya. Salt and pepper. Dasa sa inyo din ha kung ano ang gusto nyo sa salt and pepper para ma-adjust. Flour. Ano ito ng flour? Luin talaga siya na mabuti. And then, cornstarch.
kanya. Ayun. Babasin natin ng egg. Sorry. Ayun po, may shell. Kain ko ng iba. So, ayan. Haluin lang natin siya. Hanggang sa maging sticky siya. Hanggang mahalo mo siya lahat. So ngayon, oras na siya para titikman. So nasa sa inyo yan kung titikman niyo siya. Sa akin kasi tinitikman ko talaga siya para malaman ko kung ano-ano. Like now, medyo matabang. So inuubos ko na yung salt. At saka yan. Kasi pag medyo matabang siya, makaya niyo siyang kontrolin. Ayan, medyo maalat-alat siya, na maanghang-anghang. Lubos ko na ng sukal. So, yun lang guys. Mura na, healthy pa. So, sa mga may anak dyan, yan. Yan. Ano talaga siya guys? Sa mga mommies. Ayoko kasi masyadong maraming harina kasi. Yan. Okay na siya. So kung napapansin nyo, nagpaano na ako ng mainit na mantika. So yan. Para magpito tayo ng ating bagong recipe. So, suggest ko sa mga mami, gawin ko kasi mas healthy siya. Tapos muna natin ang ating beans. So ayan, nagluluto na siya. So i-check na natin. Hanggang mag-golden brown na siya. So sa mga mamsidyans, healthy na, tipid pa. Ulam na, merienda pa. So, habang nagluluto tayo nito guys, gagawa naman tayo ng ating sauce. Para sa ating sweet and spicy sauce, narito ang mga sangkap. So please watch this. At magsisimula na naman tayo ng sauce. So, 2 cups of water. And then, 1/2 cup of sugar. Red sugar. 2 tablespoons of soy sauce. Pero hindi ko siya uubusin kasi bigyan niya sa panlasa. Ayan. Diced onion. Diced garlic and onion pala yun. And then, cornstarch and flour. 1 tablespoon lang. Kailangan natin siyang ubusin. So,
i-dissolve lang natin siya, guys. I-dissolve lang talaga natin siya. Para wala siyang mabuong. Wala kasi akong wire whisk, so. And then, mimix na natin ang salt and pepper. Pero nasa sa inyo po ha kung anong gusto nyo. I-dissolve natin siya hanggang maging sticky. So, kasi gusto ko siyang medyo may amoy-amoy siya ng garlic. So, nilagyan ko siya ng garlic powder. Ayan, this is a sauce ha. So, na-dissolve na. So, lulutuin na naman natin siya. Lulutuin natin siya in the small amount of fire. Ayan. Ayan siya. Then dito sa kabila siya habang nagluto. So, magta-tasking tayo. So, see you later guys. Ipapakita ko sa inyo kung anong process nito. So, ito na guys. Yan lang siya. Nakikita nyo na siya ba? Ang sarap. So, shake lang natin siya. Yeah. Sweet pa lang to siya ha. Yan. Diba? So, see you later guys pagkainan na. So, ito na siya guys. Manghang, hindi.